Ang totoong pag-ibig ay hindi parating dumarating sa tamang oras o sa paraang tanggap ng mundo. Minsan ito ay pumapasok ng patago, dahan-dahan, hanggang sa ang dating ipinagbabawal na lasa ay maging iisang lasa na lamang na humuhubog sa inyong buong pagkatao. Nagsimula ang lahat sa isang hindi inaasahang tagpo noong tag-ulan sa isang maliit na coffee shop sa lungsod. Basang-basa ako sa ulan noon. Bitbit yung mga basang papel para sa aking thesis. Walang bakanting lamesa maliban sa kinaroroonan ng isang lalaking may ngiting tila nakakasilaw pa sa haring araw. Si Nico. Nakikiinom din ba ng kape ang basang sisiw? Biro niya habang inaalok ang bakanting upuan sa harap niya. Natuwa ako kahit nanginginig sa lamig. Doon nang simula ang aming kwento. Si Nico ang taong punong-puno ng sigla, energetic at may kakaibang kakayahang gawing magaan ng kahit anong mabigat na sitwasyon. Naging matalik kaming magkaibigan. Bawat araw na kasama ko siya ay puno ng tawanan at kabaliwan. Mula sa madaling araw na pagbili ng kwek-kwek hanggang sa mga gabi kung saan nagkukwentuhan kami tungkol sa mga pangarap namin sa buhay habang nakahiga sa bubong ng apartment ko. Pero habang lumalalim ang aming samahan, may pumasok na panibagong damdamin sa puso ko. Isang lihim na pagtingin. Paano ko sasabihin sa kanya na ang bawat paghawak niya sa balikat ko, ang bawat tingin niya habang tumatawa, at ang simpleng pag-aalaga niya ay nagdudulot ng kakaibang kaba sa dibdib ko. Si Nico ay may ibang buhay at sa mata ng marami, ang uri ng pagmamahal na nararamdaman ko ay isang kasalanan, isang tikim sa bawal. Isang gabi, habang umiinom kami, habang nakatanaw sa ilaw ng lungsod, bigla siyang tumingin sa akin ng seryoso. Wala yung karaniwang biro sa kanyang mga mata. Jeff, naisip mo ba kung ano yung pakiramdam na magmahal ng taong hindi mo dapat mahalin? Bulong niya habang unti-unting inilalapit ang mukha niya sa akin. Tumigil ang mundo ko. Ang puso ko ay nagwala sa kaba at kilig. Sa sandaling yon, alam kong hindi na lang ako ang lumalaban sa damdaming ito ng mag-isa. Matapos ang gabing yon sa bubong, naging iba yung kilos naming dalawa. May kakaibang tensyon na nakakakilig sa bawat pagtatagpo ng aming mga mata. Bawat simpleng sagi ng kanyang balat sa akin ay para bang may kuryenteng dumadaloy sa buo kong katawan. Dahil pareho kaming natatakot sa sasabihin ng iba, nagdesisyon kaming panatilihing lihim ang lahat. Doon nagsimula yung mga patagong takas. Pupunta kami sa mga malalayong bayan kung saan walang nakakakilala sa amin. Sa isang maliit na tabing dagat sa Batangas, doon kami malayang nakakapaghawak kamay habang naglalakad sa buhangin. Puno ng komedya at saya ang mga patagong sandali na yon. Isang beses habang kumakain kami sa isang tapsilugan at nakatitig siya sa akin habang sinusubuan ako, biglang pumasok ang isa sa mga
kakilala ng pamilya niya. Sa sobrang taranta ni Nico, imbes na ilagay sa bibig ko yung kutsara, naisaksak niya to sa ilong ko. Tawang-tawa kaming dalawa habang nagtatakbo palabas ng karinderya. Hawak ang yung kamay ng isa't isa habang humahagipis ang hangin. Doon sa tabing dagat, nang lumubog na ang araw, hinarap ako ni Nico. Inabot niya yung kamay niya sa akin at isinara ang mga daliri ko sa kanyang mga palad at tumingin ng diretso sa aking mga mata. Ah, Jeff, ayoko nang magtago sa sarili ko. Nadarama ko to sa tuwing kasama kita. Hindi ko alam kung kailan o paano, basta ang alam ko lang, mahal kita. Kahit sabihin pa ng buong mundo na bawal, ikaw lang yung gusto kong makasama. Bulong niya ng may halong ngiti. Naiyak ako sa labis ng kaligayahan. Ang pangarap ko lang noong una ay tinitingnan ko na ngayon ng may buong katapatan. Sinagot ko siya ng isang mahigpit na yakap at isang halik na puno ng pagnanais at pagmamahal. Ang aming unang opisyal na halik sa ilalim ng mga bituin, siya ang aking naging one great love. Naging mabilis ang paglipas ng mga araw habang nakalabog kami sa aming sariling mundo. Bawat sandaling nakasama si Nico ay puno ng walang katapusang ligaya at mga simpleng bagay na nagpapatalon sa puso ko. Ako na yung pinakamaligayang tao sa mundo. Isang Sabado, nagaya si Nico sa kanyang maliit na kondo na halos walang laman kundi yung aming mga alaala. Nagluto siya ng paborito kong adobo o nagsubok magluto. Dahil halos masunog niya yung kawali habang sumasayaw kami sa kusina sa tugtog ng lumang kanta sa radyo. Tawa kami ng tawa habang inaayos yung nasunog na pagkain. Hanggang sa bigla siyang tumigil at tinitigan ako ng buong lambing. Inilapit niya yung kanyang muka at sa pagkakataong ito, wala nang alinlangan. Ang aming halik ay naging mas malalim, mas masidi, at puno ng sabik na matagal nang kinikimkim. Doon sa loob ng payak na silid na yon, natikman namin ang isang buong katapatan at walang pag-aalinlangan. Ang dating natatakot na subok ay naging isang banal na pag-iisang dibdib ng aming mga kaluluwa. Naging tradisyon na namin ang mag-iwan ng maliit na note sa gamit ng bawat isa para sa pinakagwapong pangarap ko. Ang nakasulat sa sticky note na inilagay niya sa laptop ko tuwing umaga. Ang gising ko ay puno ng pasasalamat dahil nakatagpo ako ng isang taong magmamahal sa akin ng walang pag-iimbot. Ngunit sa gitna ng matamis na ligaya, hindi namin namamalayan na ang tadhana ay may dahan-dahang inihahandang pagsubok na magpapabago sa aming buhay. Ang mga sumunod na buwan ay naging pinaka masayang bahagi ng aming buhay. Bawat araw ay parang panaginip na ayaw ko ng gisingan. Ngunit doon sa gitna ng aming pinakamalakas na tawa,
Nagsimulang pumasok ang mga lihim na senyales ng isang hindi may iwasang bagyo. Nagsimula ang mga ito sa mga simpleng bagay. Minsan habang naglalakad kami sa mall at hawak ko yung kanyang kamay, bigla siyang natutulala at nawawalan ng balanse. Pagtatawanan lang namin, sasabihin niyang nadulas lang siya o kaya'y natipang sa sarili niyang mga paa. Tatawa ako, babatukan siya ng mahina at iayakapin ng higit na mahigpit. Ngunit dumarami ang mga sandaling pagbabago, ang ikot ng mundo. Isang gabi habang nagluluto kami ng hapunan sa apartment, biglang nabitawan ni Nico yung hawak na baso. Nabasag ito sa sahig. Nang tingnan ko siya, nakatayo lang siya, nakatitig sa kanyang sariling kamay na nanginginig ng husto. Ang mukha niya ay namumutla at balisa. Nico, okay ka lang ba? Tanong ko habang lumalapit sa kanya, puno ng pag-aalala. Pumilit siya ng ngiti. Ang pamilyar niyang matamis ng ngiti na laging nagpapalambot sa puso ko. Nangangatal lang siguro sa gutom. Mahal, pagod lang to sa trabaho. Biro niya sabay halik sa noo ko para mawala yung kaba sa dibdib ko. Pinaniwalaan ko siya dahil ayaw kong sirain yung masaya naming sandali. Pero hindi ko alam. Patago na pala siyang pumupunta sa ospital para sa mga pagsusuri. May mga gamot na siyang itinatago sa ilalim ng kanyang mga damit sa cabinet. Isang araw, habang wala siya, may nahanap akong isang puting sobre mula sa isang kilalang ospital. Nang buksan ko to at basahin ang nakasulat na diagnosis, parang gumunaw yung buo kong mundo. Ang taong nagbibigay sa akin ng buhay at liwanag ay unti-unti palang binabawi ng isang malubhang karamdaman. Nang makauwi si Nico ng gabing yun, nakita niya akong nakaupo sa sahig. Hawak yung papel at basang-basa ng luha ng aking muka. Hindi na siya nakapagsalita. Lumapit siya sa akin, lumuhod, at niyakap ako ng sobrang higpit. Doon sa gitna ng aming mga hikbi, inamin niya ang lahat. May malubhang karamdaman siya sa utak na matagal na niyang tinatago dahil ayaw niyang makita ko siyang nahihirapan. Gusto ko lang namang maging masaya tayo, Jeff. Gusto kong ang maiwan mong alaala sa akin yung mga araw na tumatawa tayo, hindi yung mga araw na nag-aalala ka. Bulong niya habang umiiyak sa aking balikat. Mula nung gabing yun, pinalitan ng pag-aalaga ang aming mga dating masasayang sandali. Ginawa ko ang lahat para maging malakas para sa kanya. Ako yung nagpapakain sa kanya, nagpapainom ng gamot, at nag-aalaga tuwing sumusumpong yung matinding sakit sa kanyang ulo. Sa kabila ng unti-unting panghihina ng kanyang katawan, hindi nawala yung kanyang ngiti. Pagagalingin pa rin niya ako. Biro niya kahit ang hihina na siya. Kapag nawala ba ako, hahanapin mo pa rin yung tikim na bawal?
Wika niya habang nakahiga sa kama ng ospital. Hawak ko yung kanyang nanginginig na kamay. Huwag kang magsalita ng ganyan. Ikaw lang yung bawal na gusto kong tikman habang buhay eh. Kakayanin natin 'to, Nico. Lumaban ka ha. Pakiusap. Sagot ko habang pinipigilan yung patak ng aking mga luha. Tinitigan niya ako ng may labis na pagmamahal at lungkot. Hinalikan niya ang likod ng aking kamay. Alam naming dalawa na unti-unti nang nauubos ang aming oras. Ngunit sa bawat natitirang sandali, mas lalong tumitindi at nag-aalab ang pag-ibig na ibinubuhos namin para sa isa't isa. Dumating yung araw na pinakamatinding kinatatakutan ng aking puso. Sa loob ng puting silid ng ospital, habang nakahawak ako sa kanyang malamig na kamay, unti-unting bumagal ang pagtibok ng kanyang puso sa monitor. Tumitig siya sa akin nang may huling patak ng luha sa kanyang mga mata. Ngumuti ng napakaganda at dahan-dahang pumikit. Sa huling sandaling yun, kasabay ng tuluyang pagpatag ng linya sa aparato, naramdaman ko yung pagguho ng buo kong mundo. Nawala ang aking ilaw, ang aking tawa, ang aking one great love. Mabigat at masakit ang magpaalam. Iniwan sa akin ni Nico yung pinakamagandang regalo sa mundo. Ang karanasan na magmahal ng buong buo at walang takot. Natutunan ko na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa haba ng panahong nagsama kayo, kundi sa ilalim ng bakas na iniwan nito sa iyong puso. Ang magmahal ng totoo ay hindi kailanman magiging mali o kasalanan. Kahit pa sa tingin ng iba ito ay isang pinagbabawal na damdamin. Minsan, ang pag-ibig na itinuring nating bawal ay siya palang pinaka malisag na liwanag na nagmumula sa kalangitan. Ang bawat luhang pumatak ay patunay na ako ay umibig ng tapat. At ang bawat alaalang iniwan mo ay mananatiling buhay sa puso ko. Sa puso kong pinalaya ng iyong pagmamahal. Ilang taon na ang nakalipas mula nang lisanin ako ni Nico. Ngunit sa bawat araw ay bitbit ko pa rin ng kanyang mga aral at ngiti. Sa tuwing pumapatak ang ulan at umaasam ako ng init, naaalala ko yung taong nagturo sa akin kung paano maging tunay na maligaya. Hindi man maganda ang naging wakas, naranasan ko naman na maging masaya. Ang mahalin ng tunay na minamahal ko. Maraming salamat sa inyong pakikinig.